Hi guys! Good morning! I'm so shocked! I'm so shocked sa akin na-discover. Well, probably huli na ako sa balita, no? Kasi kahapon pa daw nangyari. Ngayon ko lang nalaman. You guys all know that every Friday pupunta ako dito sa UP kasi kumakain ako dito sa UP Shopping Center. Kumakain ako sa Rodix. Every Friday yan. After shift, umuulan, medyo malamig yung panahon. Excited na ako pumunta dito kasi syempre kakain na ako. And then, pagbaba ko ng jeep, nagulat ako bakit may nakasarado o yung mga yellow tape. Hindi ko alam what happened. Tapos baka yung sa kabila bukas. So habang naglalakad ako, hindi ko pa siya napansin nung una kasi nakatingin ako sa phone. Excuse me. And then, saglit, parang may something different. So nung tumingin ako sa gilid, sabi ko, hala! Nasunog siya, guys. Nasunog siya. So yun na nga. Wala na ako makakainom. Though meron pa naman UP Town Center. Pero syempre, naging ano ko na yun, routine ko na every Friday after work. Kaya lang wala na siya. Ayan, wala na siya. Nakakalungkot lang. Kasi, I'm a person of habit. So, masisira yung routine ko. Charot. Well, hindi. Siyempre may mga businesses din doon, di ba? Matatagal na yung mga businesses doon. Tapos yun, sira na siya, wala na siya, nakakalungkot. Yun lang. Anyway, hanap na lang ako ng bago makakainan. I feel so sad. Dahil sad ako, bumili nila ako ng banana Q. Lumafang ako ng banana Q ng malala. 2 banana Q na ubos ko. Pero nagugutom pa rin ako eh. I didn't know na nasunog siya. Kasi of course, I was asleep the entire day yesterday, diba? Kasi may work pa ako. I didn't watch the news. Yun lang. Anyway guys, may nagbanggaan dito sa crossing. Ay, afam. Afam yung driver ng car. Then nagkabanggaan sila ng bus. May bus. Field trip. Field trip yata ito. May field trip. Saglit. Ganyan. Okay, so at dahil Oshesero, nandito ako, nakala mo involved ako sa nangyari, di ba? May patanong-tanong pa ako, ano nangyari, ganyan talaga, dapat, makisali. May ano pa naman yan, field trip, charot-charot, ganyan. May kuda-kuda ako doon. Ay, si Afam, shit, kasalanan daw ng bus, sabi ni Ale, yung na-chika-chika ko. Dahil kumabig daw siya agad, nasa tamang lane daw yung yung SUV. Ayun, saglit lang. Walang police, walang traffic enforcer dito kasi nasa loob ng campus. Ayan, nakakagulo sila. Napapalaban tuloy ng Inglisan si driver. Guys, napapalaban ng Inglisan si bus driver. Kailangan na ba ng tulong natin? Saglit, charot. Okay, kailangan natin tumawid, no? Kailangan natin tumawid dun sa kabila para makita natin ng maayos. Shit, baka masagasaan ako dito. Wait lang, kuya. Ayan. Kuya driver, kailangan mo na ba ng, interpreter? Andito na ako, charot. Eto na. Nasa harap tayo na panggaya. Ayan na nga, guys. Si Afam. Nagkakaroon ng rerouting. Kagulo na mga bakuna. Daddy. Lucky. Sige, okay, tama na yung osyo. So maglakad-lakad na lang muna tayo dito sa UP dahil una hindi ako nakakain sa Rodix. Pangalawa, nakakita naman ako ng bonggang-bonggang eksena. May iba-vlog na ako dito.
May content ako, guys. Ano nate. Anyway, malamig. Sana ganito always. Buti naman ito umulan dahil sobrang init. Ay, nako. Asa na ba yun? Umaya na ako sasakay ng jeep. Lakad-lakad muna ako dito dahil na-frustrate si Bakla. Hindi nakakain. So, yun lang, guys. I'll see you soon. Magmo-moin muna ako. Charat! Bye!